Yes, may yung hapon kini mga kamaton oras ta. 5:17 sing hapon mga kamaton. On board sa ako ng mga masayahin niyo. Yes. Ikaw mo naman, ikaw mo naman liit. Bahala ka sa buhay mo. So ginagamit ko kasi si Tisay sa ako no Wow! Liwat na! Nabidyo sa akong si Tisay kasi ko vlog man sa ako no Okay, Aryo. Bapa, sino kanialan mo? Si, Mary. Mary? Yes, si Ma'am Mary kayo. Ikaw yung Tisay, sino ka? Si Tisay Ha? Si Tisay kayo mga kamato no? Tisay yan eh. Ano yung kanina si Tisoy? Ikaw yata, sino kanialan dito? Jake. Okay. Jake Cyrus. Okay, sa taot sa channel ni Maton, sa taot. Shout out! Sige ma'am, shout out ma'am. Kay Manong Maton, subscribe. Sa mga friends nyo to nga nagaulat sa dinto, Anes? May gaulat yun man to? Yes! Sama kami to friends. May birthday, isa nga mo, may isa ka friend. Okay. Ang ngalan niya si Bea. Si Bea, ate, sa taot na lang ganito kay Ma'am Bea. Yes! Sa taot, Bea! ma'am. Arinig ka na yung mama? Hey, ikaw yung tisay, mano ka? Shout out kay Bea! Shout out kay Bea! Sa taot na. Sino ka nga lang yata? Ay, hello guys! Are, makita tayo. Ganto ka na. Okay. Sige, makita ka sa ako na, vlog, sige. Sa taot. Well, makanta kami sa buong sa may Anis kaya celebrate naman birthday sa amon friend kasi Bea. Then, thankfully kami kay Manong Maton. Yes. Kay Ari kami di sa buong sa iya vlog. Tapos, guys, kung gusto niyo magsakay while ga-enjoy, i-book niyo si Manong sa may Light of Glory. I mean, like, okay lang yung mansion, di? Okay, no, don't worry kasi kuan man yung company man nila kon eh. Wow! Hindi totoo yan. Okay, pasipos ka lang. Okay, last time, Approved by the company. pero ikaw lang nag-edit picture ang videos mo yan, no? And May everything. editor pa. Wow! Hindi ba na Mindworks or DJ Box? Okay. Or Actually, yung bata ko ga edit kagiya nga mister. Gawa sila ga Shout edit. out. Sa kanya sa bata, wala nga si Bino sa kagay Romel. The love for your father is so... Okay, sa taot. Hi Venus! I-mention ko man si Maton sa ako niya like TikTok ni Kuya Bino, wala Kuya YouTube. Okay, ang atong viewer tugang kay Maton be. Langan. Sige. Ato binato ka ko na tag mo sa akon nga viewer. Kung pilaman da kay ang akong viewer, ang akong mga followers is 7 million. I-follow niyo guys sa sa akong TikTok. followers, yeah? Nga, pati ka na nung kayo posipos na ako ni followers, yaw. Tama na sa friends sa Facebook. Okay. I-post ka gani, di ba? I-mention sa video ni Mano. I-post mo din sa Actually, sikat ni sa Hindi siya. sikat Shout sa out na rin, Iloilo. barangay mo rin pa yun. Nariyan. Barangay mo rin pa yun. Hindi kami nilayin yun. Kasi manuwa si Jake. Gani si JK posipos na ni Percy sikat ni sa nang sa Ang Iloilo. printingan, basta pa rin pa yun. Boom, subok. Jake Landing Company. Wala magkabala yan. Pero hindi mo pula Hindi, isa taot mo to sila. Isa Oh, taot shout mo out sila. na sa mga walang gabayan. Tatagli sa mga naglulutang sa akong bayad ng office. Bahala ka sa buhay mo. Yung mga kamaton, joke lang na. Ganit Oo, man. pang pani-pani na nila mo na. Di, nung ang magmalalayag na nga mo utang. ang ibang nga biyahe nung like 24/7, 24 hours or 24 hours ang duty ni Maton. So, anytime pili ka ka-call sa akon o mag-agis sa... Pila ka na ka-years na taxi driver, Kuya Maton? Dire sa Light of Glory, kuhaning medyo mga 20 years na. Uy, grabe ba? Yes. So, 20 years ka din sa over sa so ang pabiyahe ko di taxi more than 41 years na. Dire sa Iloilo. Hindi mo lang kapag biyahe sa taxi, kasama ka. Siyempre, bata pa ko nagkuhan pagka may license na nag-start na pag yun biyahe ito sa taxi. Damdaman mo, Pio, pato sa una? Ang ngalan nga taxi. Ay, Pero kamusta man ang kita? Walang mall-mall pa dito.
Wait lang ako Siyempre, ang kwanto, sing time nga Subscribe to. ko na si Manong. ha? Subscribe ko ba ko? Yun, ipakita ta nga nakasubscribe ka, ma'am. Oo, Ay, subscribe na po yan. Yan, wala ka pa doon. Guys, support Manong Maton. Yan. Yes. Hi vlog, welcome to my guys. Pero ano Hindi kasi ba naman yung naman ano? tuluya. Hindi updated ako ng cellphone. Pero sige lang, okay naman niya. Nag-subscribe na ganyan si ma'am sa ako. Guys, a life of a social climber. Daily life of a social climber. So, Okay, di ano nang kamusta? Like, ang doon mga 3.81k mo nga subscriber ni. medyo nakaluyan man na monetize na subong. Sige pa monetize. Yes. Go lang ng go. Go lang na go ta subong nga basta kaluyan man tadi. Gani Of man. course. Buligay lang nung Oo. Para Nang makita monetize. nito ang 7M mo to nga viewer no makadto sa kung katunga ba? Musa ni mo ka na. Hindi naman sa iluwa. Kapoy, daan mo ko yung content creator. No, kada dapat do everyday may agad di content. Kanan Pero wala ako reklamo ha. Wala pag-isipan mo gid ni. Gani man. Saka medyo relax ka sa pagka-himo sa content. Gani. Mayo akon kay ti na content ka mo. Gani man. Saan mo i-upload, sir? Iabangan, ginamon. Sige mga 2 days from Sige, subong nga. Pero dapat di ba may required na siya nga minutes no para mag-upload ka or Why man? Why? Pero mas namin, kung Wala kang Dubai. mayara ka nga mga kuan nga mga vlog nga kuan long video. pero Sa may do, 1 hour more ko, may 45 minutes ko. pero ang mas ano gid siya nga like andong gina-monetize mayo ang long or short depende gid ya. Hindi kaya bala mo kuan ni kamaton mo ning ano ni tawag requirements ng kay YouTube may 12 months nga subscriber nga 1K. Plus mo pag 12 months nga 4,000 watch time. Ay dapat dumay goal ka gali. Dapat pagkatapos mo dumay goal na, siya. na-reach mo na more than 2 years ka na siguro. YouTube. 2 years Basta na mag-entra ka din kay YouTube, enjoy mo lang. Tsaka 2 years na Enjoy mo lang. YouTube Kasi channel. kuan pang matagalan ang kuan ni YouTube eh. Parang siyempre learn more ka eh. Yeah, dala man Oh. sa... So ang magilay ni Mary do mga 2 years na ni mga channel. Tumanog 2 years next month. Daw ni pasabog do sa 2-year anniversary mo no. Kaya ako ganit kilala 3 months bunggang pasabog. Wow, 3 months sa kuha yan na tanan. As in, bungga ganyan pasabog. Wa tanan eh, 1 month pa lang. ubos-ubos di siya no. Actually, nanamig gid siya ng tani imo content but like kung may pasayro kasi mahamba ka dabi kung okay lang mga video katapos storya lagi ka mo yun ang idol like the out of nowhere lang kaya ko sa man subong sa mga like mga kaedad wala namon like mga 22, 21 Pwede ka mag-content creator, manager. Why? hindi pwede ka dyan like do ka podcast lang ka mo na ba like interviewon mong ano ang isa ka pasayro mo pag okay lang dito siya Okay lang, so... kaya namin dahil na like ibang daan sa mong mas ginabay bala ang content if it's my sense bala how like storya ako mo da about sa life storya ako mo for Para example sa mo, magkonto sa mo, tingnan kamusta ang life mo. okay lang man kabayad naman sa like yes the everyday ka strive na siya oo kahit pa paano Mas pa kay Boss Wildo. kahit pa paano dito lala lang after mabayaran ng tanan do mga muna bala nung okay gid yan Importante So, mga padaya sa Facebook. nan amo ginanong importante nung dapat Siyempre, enjoy mo gid ng life mo yan. Yes! Correct. Yes! You owe natabo na natabo kay Doc hindi ang side na syempre kasi like kumbaga life is ano ba short, like odo mo na so kumbaga life is beautiful to be wasted mga muna wala nga drama so ang stress first na sa kilala na mo ni doktor May doktor kami yung kilala mo, Kim na yan. Doc Kim. Si Doc Kim. actually doctor / abogado na sa abogado ano po yun sige profession Sa taon man na lang sa taon na lang daw kay Doc ah. shout out kay Doc Kim sa may Iloilo Medical.
As in, nung tali doon kung mga ano, wala like... Isa guidance counselor mo na sa... Okay. Psych, doktor sa pancreas. As in, doon mo na sa ng friend nga man si Kim, bongga na sa klase doktor. Kung gusto nyo pa-check up sa iya, kartula ka mo sa may Ribadulia, sa may Mambusaw gali. Mambusaw branch, dito lang ka mo karto sa iya. Galingin naman, ninyo. Doktor sa kalising ako niya, Kwan? Doktor sa pancreas. Nung lutoon, gano'n ka bala, anong, di bala nga ako kuya, nga doon 5 kilo, gano'n nung. Nakakagigil ka? Galo mo. Galo mo, ano naman. Namin, kaya nung diba, like do anything and everything under the sun, lang balang topic ka. So, Yun mga kamaton, nag-enjoy lang kami din sa amon nga topic nga wala dito ah. gani, doon mo nila Yun. dapat makalabot kami sa kantuan namon, doon mga ano, naging sa mastorya namon, mabalaan ko na kung single bala si Manong. Pinakabilog bata mo, no? Actually, ang bata ni Maton, Kwan man, puro Maton, 5 ka laki. Aim kami na yan. Isa ka babae, among editor ko. Kag misterya. So si Venus na anong taga-diin na siya. Lapas sa lapas. Lapas Hindi, sa lapas. kamusta raw? Sa lapas. Alapas, wala ka mo gali, sir. Hindi, sa mapas. Sa may Engure. Going Panay Power ba? Going sa Polfire. So sa taot kali sa mga taga-Engure, mga kababayan ko na, sa taot. Ay, mga taga-Engure. Mga kamaton nga wala dito nga mong topic ko. So enjoy lang din kami ng mga kamaton na. Shoutout sa mga taga-Altachera. Ayun, sa taot sa mga taga-Altachera ko no, mga kamaton. Shout out, hindi pa ipa-shout out yung mga syempre doon na sa buong neighborhood, sa may Westwood. So, shout out doon sa may mga sa MH, taga MH, Haro. Emet Saro sa taot mga West, kaya. di ba bro, bakas na sa 3.10 million. 3.10, gito. So, mga kamaton, matin kan ma'am ni gali kaganda kuano design Yes, niyo. birthday ni Bea. Birthday ni Bea kuno sa Anis. Anis So, talaga. medyo layo pa kami mga kamaton na. Gani, feeling nga ito mga ano, kami ni Duma, Dodamo, ikaw ni matapik ni Manong Maton. Ano pa kita ang gusto mo istoryahan nung hindi ko kung makoton kung minubyo ko or wala. Siyempre, sa amo na kagwapa sa mo. Wala! Hindi naman na malikawan nga wala ka nubyo. O, si ma'am. Pwede. O, te, o. Agree. Yeah. Wala lang, amoy tsakto mo ng bali Manong Maton, eh, dapat happy lang So, kayo for enjoy mo lang yung... Pero siya nag-vlog ta, enjoy kita. Enjoy mo lang. Enjoy the life. Pero nung kisa ka-encounter ka man sa mga hubog, Siyempre, kadamo-damo na eh. like, Damo-damo na So, eh. 41 years, yung ba lang Gani. service Oh. sa driver? Oo, pwede mo nag-20 na ko. Sa Light of Glory. So, hindi lang damo na nga mga do halos walang mabasa ko na ang pagtindog ko lang sing tao. Tanan nga behavior, bata man o sa trigulang ko, nabasa ko na. so sa 41 years, man ano, dadama amo ka na-encounter nga gabilin gamit. Di may bago lang ko na-upload to. Do ba mga 18 Ang hours iPhone 11, ago? the iPhone 11, ano, Bago ko lang namin upload na bilinigad ko nga daw. Okay. Sir, kung ginabalik. Gali ka, gimo ka na nung muna sakay ko sa ako sa sa likod ng pungko, nagpadulong ko sa may Gaisano, diba sa may diversion. Manong naog, nagikuya, tapos nag-vibrate ako na, nag-vibrate akong pulungkuan. Pag-vibrate sa pulungkuan ko, syempre ang mukha lang naman, cellphone. Wala ko siya Mga vibrator. Hindi, ito kinot ko! No, syempre, Okay lang. Wala ka nagambal siya nga. wala, may nabili nga cellphone, wala ko na, kaya doon nakibot, doon nakot ko sa moment, Doon na siya ka lang nga, daw may isip ka nga, ano niya yung daw mo na, no. So, ang bako hindi, pagkaos ang phone, ko na lang ginkwa, tapos nagtawag. Pagtawag sa cellphone, yung sabat ko, ang baliya, bako mami, ikaw na tagiya sa cellphone, ang baliya, oo. Ang bako, bis din, pwede ka to answer, bako ka to ikot sa may Gaisano, sa may, hindi, sa may, ICC. sa ICC, sa CTS, na mga Gaisano. Amo to na yun, sabat ya, tawag, ginkwais ako ng phone, naku, dyan ka pasalamat yan.
Kaya malablakat siya na isa like wala na siya DH. Going abroad siya. Oo, tanan niya nga ticket, tanan niya nga papeles, ara to sa cellphone. Oo, kaya tibis ka sa plane mga ticket, ara man sa cellphone mo. Basta tagaan yung 500. Hindi, wow. Pero well, kung ma-reach mo nini nga sa Hilda to nini mo diba? Ngalan niya. Kung makita mo nini Ma'am Hilda, thank you sa 500. Pero ang worst pala sa ang worst pala sa ang worst pala sa unod to, bayad ako gusto ko nga pasalamat siya kay pag kay do Saturday to mo kasi pagka Monday mo balik mo siya din tapos din to nga country kay DH sa. So sa tatanong si mo ma'am, along-along gamay. Nga po rin sa imo lang ga. Alam nga, hindi na mag-vape kasi kung bawal sa video. Di ba? Bawal di sa sulod mag-vape pa. Di ba? Mamuno nga sila nga daway. Pero doon, ano gito pinakakontra mo nung as a like a taxi driver? Doon, ano gito doon di mo maano? Ano ilamin nga? Hindi ko like traffic, oo, doon mga muna, be like ano ba lang ano? Kuwaning siyempre ang hubog na sa lawayon. Kaya balaan mo, planan mo na sa pasayro nga muna kung ano ang hambal, patihon mo. Tapos kan daw hindi pwede, patihon mo sa kay gamay lang nga sala mo, grabe na yun nga arboro. Relate ka ga. Pero nagkagi naman, there's naman natabo nga do grabe, do ano. Doon ano ba lang do nag-commotion or something. Never gid ko na nag-commotion sa passenger. Never gid, never. Same no. Ano naman kung dagan ng 140? Basta passenger na, as in do tanan na nga kuhan niya, tagmood na siya. Basta pagpalabakon, tanay yung pasensya. Ano? Feeling ko na kung may pasahero, kung daw nubya, wala mga pasahero, mo doon na-consider mo nubya, mo doon na. Napaayunan mo. Kaya pala mo dahil lain ng kuhansing tao mo, batasan, may ara. Ay, ang bada na kailangan may ara nga suplada, may ara suplado. Sa dira pa lang nga daan, medyo delikado, kada kaya biskan wala ka sa lang, inay mo ka na sa lang. Ay, diba? Workshop nga kami sa GF, so ako yung best friend. Si Jennifer, ang tao ka ni. Feeling ko makalabot, manikabidaan sa buong ano sa YouTube, diba? Do ano do tawa ni kaniya. Do ang ano kasi nang labot nigro sa US. Do kani bilog whole one sa. Whole bilog lipotan. Pero gusto ko feeling ko na ama subscribe ko sa imong mga channel. Gusto ko samtang ganda mukbang kapag mas bunga sa puro. Ay bawal na magkaon na nag-drive. Ay bawal na gali. Di subong pa lang kayo manong matol lang gyud nga vlog makita niyo nga samtang bayahe taxi. Hindi dapat ako di asawa ya para ginahungitan sa kasawa ya. Pwede na pwede. Yes. Amo na galing ano. Uy, damo, kung di ba nung taga-vlog sa Lilo, di ba laga? Damo din local vlogger pala. Ay, sa Lilo, damo din. Shoutout sa mga vlogger sa Lilo, kasi gusto nyo kami ikaw. Ikaw lang. Sa mga local vlogger Gani, sa Jaman din nung ada mo sa Jaman mga ano. Friends, we're so watch. I mean, damo, mating mga vlogger sa Lilo, ito mga sadya pala ha. Uy, kung lang ko, si Manong Kubra, kapag yung TikTok ng account. At least, hindi man. Ito na nanay gamay. Ako na YouTube ba? Pero do ano ba na do tapos mga clip na upload sa TikTok. Saan ako nag-upisa vlog ng ako? Year 22 pa na. 2022. Hindi ba 2 years na po sa next month? Anong pinaka tapok mo views? May ara ko nga may gina-upload ko para to sa kuan ko bla sa WhatsApp. Nag-upload ko sa mga music na remix. Ito labot man sa may 20k, may 15k. So kung for example kung ma-reach mo ang goal like the mga 4,000 views nga consistent, ga-monetize na dahil hindi pa man. Hindi tapusan mo na yung 1k subscriber. So 4,000 watch time. So ang 4,000. So pwede na siya nga like isa lang ka-account. Sige da watch or dapat lain-lain git. Hindi man yung parang sa konti
continue siya ang pag-vlog ko. Sige. Pag labot ko sa 1K subscriber, mag-take na sa. Pagkatapos, watch out naman ang ikwaon mga 4,000 watch time. So subong direct ka pa lang sa may 4,000 watch time or tapos ka na da? Tapos na monetize na. Sige na monetize. Really? So, thank you Lord na monetize man si Maton. Clap for Jake, you clap your hands. Jake. Dali ka Luyan man tadi ka Maton si Lilo nga may vlogger man tadi nga kwan. Gani, manood ng mga ang sikat, hindi ba sa Lilo? Like ng mga vlogger, yung mga collabs. Ano mo kay Manong Maton ho? Sakay ka po sa taxi niya. Tapos sa restaurant ka mo ni Manong niya. Actually, nagahulat naman lang ko siyang verification pin mo ng YouTuber plate na blayata. Ay, like no. Kana nulaton mo na kay may verification pin sa. So kung verified ka na ganyan and everything, so taga-upload mo yung video, yeah, Okay monetize, sige, ka na monetize. Sige na bayad na. So dollars na nung or... Oo, kaya nawara ko sa Green Dollar na. As in... Amo lang isang una, kung ginasugudan, tato nga ano, damoy ko ka-love siya sa Oo, kaya walaan mo. Paniman kami nung nga. Ako ka na, joke naman lang ko sa isang ka-vlogger nga mag-vlog. Ay, ako galit-galit sa Lilo, pwede ako Ay, diba? Personally, kayo nag-inspire si Manong mga like mag-vlog-vlog? Actually, si Idol Japper Sniper. Jumper So, sa tawag nila, Idol! Si Jumper Sniper, ang yan na pang content, yan naman na pang content yan. Actually, one man ng daily life content man. Pero ano siya, like normal? Ano mean, ano, yo, grabe. Mga pareho sa nabala, mga sunod balay mo nga ulag upload mo video mo, upload mo video. Wala ko daily life. Ay namin, kasi mo kayo kumain ng imurong. Tapos na magpulag kasi. Katang ka na sa mo, Idol, akag sa kay Jeff sa Harapas, kay daw sila gitna kuwan sakon nga nagako di sa Lilo. Pwede taga Manila na sila? Mindoro na si ang Harapas. Ay bala mo pag-start na nila, lantaw gid ko sa Harapas, lalo na kay Japper. At saka Kuya Dang, sa taot, yun. Napanood ko yung galayang yung mga vlog galayang nga medyo nagtagal-tagal malapit sa isang kabulan na. Kasi siyempre ganyan ang may mag-asawa eh. So, set up na lang sa inyo Set up eh, Pangit! Thank you! Shout out! Thank you sa inyo. Kay sige pati si Maton nga vlog sa Iloilo. Ano may korapi kami wala. So, ano nagangakon nga mga kamaton nga pasayro kali ka pamangkot kon nga nagpandi ko sa pag-vlog. Nang dahil sa inyo kali mga kamaton yung tinuloy ko ang vlog tinuloy ko ang vlog ko dito. Dire sa Iloilo. So, yun. Ara na. Tali ka makita rin ni Sniper. Ano naman si Sniper? Jumper Sniper. Kang si... Harabas. Harabas. Visit yung Iloilo. Katuin nyo din si Manong Maton. Ayun, sige. Explore the city. Tawag na si... Kuan, mga idol ko. Pero, Mindoro is a nice place. Muna nakahatok na Mindoro ka. Pero dito itong anis man. Sa punta. Sa punta. Yan mga kabaton, no? Ning panawagan ka din singakon kamaton nga pasendero. Maton kita, no? Pwede ko ako mga ngayon maton na pwede ikaw. Anong kwenta tisay ka na yung tawag ko sa mo eh? Maton na tisay? Meron ako na ilan. May sabay kami ka-friend, bongga mo, tapos si Ethan Baby, ang ngalan. Ethan Baby, kapalakat na sa mga tao sa Canada. Okay. Shoutout na lang. Shoutout kay Ethan Baby, amiga ng mga recruiter. Wala! Akapoy si umuluyag-luyag. Shoutout na kay Ethan na vida. Ang friend naman niya kapot maluyag-luyag. Itulog na sa mata. Yan ka na. Itulog sa mata, haging gapo sa kamo.
Ano tayo ni-excite kasi yung mga vlog nung Na-upload mo din ang mga, hindi mo mag-edit. Gusto ko raw content. Wala na nititidit eh. Right na na eh. Salpak na na yun niya. Amo ni dapat niya. Kaya wala man tayo pa may ginambang ano. Wala ko naman yung may murahin. Hindi ba naman ako sumurado Amon na ni plano magbili gahayan no. Dumobra kami sa ano ya sang Iloilo Yes. chismis. Amo A amon life niya. of a social climber. Oo, Comment oo. below kung gusto niyo mag-vlog kami. Comment below sa mga tigil-ilo na Anong ngalan to sa YouTube? Iloilo? Social climber. IBB. A life of a social climber. A life of a Ilonggo social climber. Ilonggo social Ayun. climber. Ang gagi ko no. Just because you know No, us. thank you kasi nang di tagaan may kami idea basi magsugod man sa iya nga ano. Mas kan karon guro pwede ka mo cobra account nyo kag mag-upload na. May account ako sa YouTube. Galing kay... Kaya anong ngalan ko to? Ganyan talawan ko Kumelo. Meron. Tapos... Pwede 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 Ay, di mo good. Cocomelon, hindi siya pinakabongga. So guys, comment below guys ha. Ay nagawa niyo naman sa video ni Sir kung gusto niyo. Bahala ka sa buhay mo. Hindi mo pasigas, huwag mo para daw medyo masalagan ka. Hindi na. Kalaway mo sa suga. Ako na rin tulong sir. May hindi ka sulat sa Dulmanay, sir. Yeah. Actually, Dulmanay, basta Dulmanay, mabatok. Kuya Mano. Actually, landong na sa naging mo tao. Past life ko lang dong. Oo. Ay, ganun. So, malapit na gali kami kamaton di sa Anis, gali atat na ni Goro ang nag-order. Nagutom, naging kami ano. Oo. Ako man, wala man ito daan. Pasensya ang gaulat. May mati atat. Agree ka na, Jay? Sa akin yung friend, no? Yes! So, medyo are na kami din mga kamatan. Ah, sorry na kami di. Bye, Mano. Thank you mga Bye, kamatan. Thank you kamatan. Ano ko lang, Fina to. Manaog na gali si Tisayo. Bye-bye. Okay. Ikaw ya. Bye na. Bye-bye. Sige. Bye-bye. Yun lang na yung. Sige, thank you sa inyo. Ma'am, ikaw ma'am. Thank you ma'am. Ano? Sige. Thank you. Yes, ari na kami sa gali mga kamaton na. So, thank you. Yes, kapanahog na bago lang mga kamaton kong pasayro gali. Gaya enjoy gid sila kamaton na. Gaya enjoy ang akon kamaton nga pasayro. So, ari na pa sa Bilya. May Acropolis ni nga subdivision kamaton ng akon nga tupado. So, thank you sa inyo mama. Enjoy gid mo. Enjoy ka mo sa vlog ni Maton. So, yun. Salamat sa tanan. Thank you ha. Thank you mga kamaton ha. Thank you. Mapoy, wala na yan. Kamaton ka na dali. Bagulong ka pa na. Bagulong na. Pero sa anis mga kamaton. Okay, wala ko di gali kamaton ha. So, makita din yung kalibot. Bali ko sa Sniwan. Ato bansing sa kasabilisan ko. Gali kamaton. So, thank you mga kamaton sa pag-onboard sa kay Maton ha. So, masadya gali naton gali nga. Masadya gali naton nga pag-vlog sa inyo. Sa tao na lang sa inyo. Yes. So, thank you kag mayong gabi sa inyo mga kamaton na. Mayong gabi sa inyo. Thank you.